4-stroke, air-cooled, single overhead cam, 150cc, carb type, 5-speed, 57.3 by 57.86mm ang kanyang bore and stroke with maximum power of 8.23 kilowatts at 7,500 RPM and maximum torque of 11.6 Nm at 5,000 RPM. 10.3 liters ang kanyang fuel tank capacity, 1,306mm ang kanyang wheelbase, 782mm sa seat height, 165mm naman ang kanyang ground clearance. Ang timbang naman niya ay 121 kilograms. So para naman sa requirements, documents, kung sakaling kukuha tayo ng unit dito via cash or installment, tanong natin sa kanila. Tara, let's go! So ayan, nandito tayo with Sir Ian. So sir, ano po ba yung mga requirements natin kung sakaling kukuha tayo ng cash or installment? Yes sir, balik pag po kayo ay cash buyer, kailangan lamang po namin ng one valid ID, photocopy, para lamang po yun sa correction ng spelling ng pangalan, para rin po sa registration po sa LTO. Then kung kayo po ay installment buyer, ang kailangan po namin once po kayo employed ay 1 month latest payslip. Kung wala pong payslip, pwede po ang COE. Then valid IDs, government issued lamang, 2x2 picture, then Meralco bill. Pag po kayo naman ay businessman, kailangan po namin is mayor's permit or barangay business permit, 2 valid ID, 2x2 picture, then any proof of billing po. Pag po kayo ay remittance, ang kailangan po namin is at least 2 months previous remittance slip, then 2 valid IDs, 2x2 picture, then any proof of billing po. So para sa landmarks ng Honda Motor Trade Halang, so yung building kung nasan siya is HK Building. Tapos meron siyang spa sa taas, may Pro Life UK dito, tsaka China Bank. And then yung nasa harap naman niya is Ice Plant. Then meron ditong Korean barbecue, McDo. Tapos dito sa banda dito, merong Army Navy, Starbucks. Tapos yung way na to is papuntang Calamba City proper. Yung way naman na to is papuntang Pansol or Los Baños. So again, for more information, ilalagay ko na lang yung link ng Facebook fanpage nila sa baba ng video na to, pati na rin sa comment section. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Ating